Panalangin kang San Miguel Arcangel, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Prinsipe ng Kalangitan, San Miguel, kami nagmamakaawa na tuwin ay ilayo at ipagsanggalang kami sa lahat ng pakikipaglaban sa mga tukso araw-araw sa mundong ito. Tulungan mo kaming makapagtagumpayan lahat ng kasamaan at patatagin kami upang maihayag ang aming pananampalataya at katapatan sa makapangyarihang Diyos kasama ang mga anghel at mga banal sa langit. O San Miguel, ipamagitan mo kami kasama ng Birheng Maria upang makamit ang mga sumusunod na kahilingan. Banggitin mo ang iyong kahilingan. Ito ang aming dalangin sa Diyos Ama at sa ngalan ng kanyang bugtong anak na si Jesus kasama ng Espiritu Santo mapagsawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.